itong mga tanim namin na gumamila hindi siya namumulaklak kapag meron na siyang buds nahuhulog siya yan. tapos yung mga dahon niya naninilaw yan ang ginawa ko uh, may nakita akong video sa youtube na ginamit yung vetsin para pampabulaklak kaya tinry ko siya ayan after uh, one week ganyan ang development niya hindi eh, na masyadong dilaw yung mga dahon niya unti-unti na siyang naging green yan so obserbahan natin mga after a week ulit tingnan natin kung matuloy siya na maging green na at saka kung mamulaklak ayan guys after 2 weeks napakaganda na ng mga dahon nila green na green hindi na siya yellowish pareho nung dati so sa ngayon ay diligan ko siya ulit nung para try natin kung mamulaklak na siya kasi nakaraan talagang pangit yung mga dahon niya hindi niya kayang buhayin yung bulaklak sige magtimpla tayo ng witsin so ayan after 2 weeks magdilig ulit tayo ng witsin sa ating gumamila 11 grams na vitsin. So, maghalo tayo ng 1 gram per liter. So, nagprepare na ako ng 3 liters na tubig. Lalagyan natin siya ng mga 3 grams na vitsin. Yung iba, inubos nila yan sa 14 liters. Pero para mas madali para sa akin, gawin ko lang siya 1 is to 1. So ang 11 grams na yon na uh, 3 pesos makagawa ka ng 11 liters din na uh, pandilig. Halo mo siya sa tubig niyo, 11 liters. Yan, halo ilan na natin hanggang sa matunaw siya. Hindi ko pa siya natry na na ibudbud diretso sa lupa. Uh, i natin yan sa susunod. Pero sa ngayon, sundin muna natin yung ginagawa ng iba. Disclaimer lang, hindi tayo yung unang naka gawa nito. Tsaka hindi ko siya ginagamit sa aking mga vegetables. kamatis, sili. Hindi kasi kami gumagamit ng vitsin. So sa mga flowers lang, pwede ko siyang gamitin. Ganito na itsura niya. Kita nyo guys, uh, green na green na siya. No? Hindi na siya pareho nung dati na naninilaw siya. So ngayon, meron pa rin medyo dilaw pero hindi na masyado. konting konting na lang siya. So, diligan natin siya para tignan natin kung ano maging resulta niya after a week or two. Yan update ko kayo kung mamulaklak na siya. Sana nga matuloy na yung bulaklak niya. And guys, mukhang effective ang ating bitsin yan mataba na siya and then meron na siyang uh, you know may buds na siya oh. tingin ko matuloy ito so ngayon diligan natin ulit nag mix ako ng bitsin ulit tignan natin mga after a week kung matuloy to siya ayan successful nga ayan guys after a week ayan nakita nyo ayan malapit na mamukadkad ang ating flowers itong isa na to ano malaki na siya. So, successful ang ating witsin. Dahil sa namulaklak na siya. Dati kasi maliliit pa yung buds. Nahuhulog na yan. Hindi mo siya makita na mamukadkad. Yo! Ayan guys! Hahaha! Naka full bloom na siya. First time ko makakita ng bolaklak niya na bumukad na talaga. Napakaganda niya at marami pang sunod na bulaklak ayun oh so ayan guys napaka effective nung bitsy na ginamit natin pandilig sa gumamila itong isa sana mamulaklak din medyo bata pa kasi ito pero try natin mamulaklak din yan ayan guys yan lang pala ang solusyon ng yellowish na dahon at saka hindi nabubuo ang bulaklak simpleng bitsin lamang yun thank you for watching guys please subscribe and see you on the next video